Magandang araw mga tol. Ito na naman ang panibago nating episode. Kung bago ka pa lang sa ating channel, please watch, like, and subscribe. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated ka sa bago nating mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay isa talaga na tumatatak sa akin. Lalong-lalo na noong elementary pa ako, kasi kabilang ang pangalan niya sa napag-aralan namin. Tiyak sa mga millennials, hindi nila ito kilala. Isa na nga siya sa legend pagdating sa boxing. Kilala siya sa ring name na The Flash. Iba ito sa The Filipino Flash dahil yun ay si Donaire. Ang tinutukoy ko ay ang tubong Cebu na si Gabriel Flash Elorde. Siya ay galing sa mahirap na pamilya at pinakabunso naman sa 15 magkakapatid. Huminto siya sa pag-aaral dahil sa kahirapan. Grade 3 lamang ang natapos niya. Si Flash Elorde ay natutong magboxing nang tinuruan siya ng kanyang kaibigan na si Lucio Laborte na isang professional boxer din. Tinuruan siya kung paano sumuntok at mabilis naman niya itong natutunan at simula noon pinapangarap na niyang maging sikat na boksingero at para na rin makaahon sa hirap. Sa edad na 16, siya ay lumaban sa kanyang unang laban against Kid Gonzaga at tinapos niya ito sa ika-4 na round. Dahil naman sa kanyang mabilis na mga suntok, ang kanyang malakas na body attacks, sa isang taon lamang, siya ay nanalo ng National Bantamweight title. Nanalo din siya ng Oriental Bantamweight crown sa Tokyo, Japan laban kay Hiroshi Horiguchi. Sa panahong yun, nakapagtala siya ng 14 fights, dalawa dito ay talo at isa namang draw. At tinalo din niya si Sandy Sadler na isang American at may hawak noon ng World Featherweight belt, ngunit ang laban nila noon ay isang non-title bout noong 1955. Ngunit sa rematch nila nito ay natalo si Elorde sa pang 13th round via technical knockout dahil sa natamu niyang cut sa kanyang mata. Sa taong 1960 naman, nasungkit ni Elorde ang World Super Featherweight title at dito tinapos niya ang 20-year World Championship drought nang talunin niya at pabagsakin ang defending champion na si Harold Gomez sa pang-7 round. Naidepensahan naman ni Elorde ang kanyang corona 10 beses ito bago pa man siya matalo ng Hapones na si Yoshiaki Numato. Nakapagtala si Gabriel Flash Elorde ng 88 wins, 33 knockouts, 27 losses at 2 draws bago pa siya mag-retire sa boxing. At dahil sa kanyang napakagandang records, siya ay kinukonsidera as the greatest super featherweight champion of all time ayon sa WBC, World Boxing Council. Sa kanyang legacy naman, noong 1993, siya ay naging kauna-unahang Asian na inducted sa New York-based International Boxing Hall of Fame at tiningala din sa World Boxing Hall of Fame. Napili din siya bilang 78th best fighter ng Ring Magazine's Writers noong 2002. Dahil na rin sa kanyang kasikatan at pagwagayway ng ating watawat sa ibang bansa, isang Elorde Sports Center sa Paranaque ang itinayo dedicated para sa kanya at sa kanyang nagawa sa bayan.
Ngunit noong January 2, 1985, si Flash Elorde ay namatay dahil sa lung cancer sa edad na 49. At noong Mayo 2020, namatay din ang kanyang may bahay na si Laura Elorde sa edad na 92. At yun nga mga kasuntok, ang storya ng ating Flash Elorde na pinapakita nga dito na nalalaytay sa ating dugo ang pagiging palaban. Isa na nga yung patunay sa mga ginawa ni Elorde para sa bansa. Champion ang lahi natin. At salamat na din sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Maraming salamat po. Kita-kits sa susunod na episode.